Bomex. Basic sound check. Singaw. Ayan dito. Kunya sa pan yan. Ito dito. Ito may pan kasi yan. Ito yung sinasabi ko sa'yo bro. Diyan sumisingaw. Kaya kailangan pinupull weld din yan. Kahit doon, meron din dito yan. Ayan o. Ito kasi may pan kasi ito sa likod ng radiator. Kaya boss, bombay mo. Parang rapido din no. Bomex. Ayun o dito. Malakas yung hangin niya rito. Okay na? Yung pressure niya ngayon meron na eh. Katulad kanina